ayan mga bossing, mga kahito. Ngayon po ayan, dito tayo sa Pangasinan dahil po magde-deliver po tayo ng feeds tsaka hito fingerlings and undersize. Ayan, tayo po mismo yung nagde-deliver. Ayan. Ang order po ni boss ay magbi-meet up po kami sa Ordaneta. Ang kukunin niyang fingerlings ay yung undersize na po, para isang buwan na lang pwede nang i-harvest. Ayan. Tapos doon naman po sa Malasiki, 2.5 na piraso. Ayan. Pero itong sa unang drop, yung Tagalawak, Pangasinan, i-meet up po tayo sa Ordaneta. Ayan. I-update ko kayo mamaya kung nakakuha na po tayo ng isda, dahil yung kulang pa yung dala natin. Yung taga Malasiki kasi humabol, kaya yung ang karga natin yung nasa Ordaneta lang po. Yan. At ayan mga kahito, ito po yung sinasabi ko po sa inyo na idadagdag po natin na order po ng Malasiki. Ayan, dahil po nagpahabol po sila. Pero yung Tagalawak na pupuntahan po natin ngayon, imbis makipag-meet up po, ay doon na po tayo pupunta sa kanilang lugar po. Ayan. Ito po yung kanilang order ng Tagalawak. Tapos yung sa Malasiki naman po, ayan, ay pipilian pa rin po natin. Ayan, dadagdagan po natin yung dadalhin po natin sa Malasiki dahil nagpadagdag po siya. Ayun mga bossing, ito na po yung feeds na di-deliver po natin. Tapos ito yung undersize tsaka fingerlings. Yan tignan nyo naman yung sukat nyo mga pre. Yan, undersize. Nasa yata to, 10 inches. Ganun. Ito sa kabila rin. Yun Dumatang tapiti ko. Lagyan pa natin to ng ice dahil malayo-layo yung biyahe natin. Tayo mismo yung mag-deliver mga bossing. Pati feeds nagpasabay. At ayun nga mga kahito, ay andito na po tayo sa Lawak, Pangasinan, kung saan dito na po natin dineliver yung order nila boss. Sila po yung umorder ng undersize maliban dun sa 2.5 sa Malasiki. Ayan. Ito po ay maliit lang po yung kanilang concrete pan. Susubukan lang daw po nila, kaya 800 piraso lang po yung kinuha nila. Ayan. Papakita ko po sa inyo yung kanilang concrete pan. Ayan. Napaka cute. Napakaganda po ng kanilang setup. Pang beginner po talaga. Ayan. Wala naman pong problema dun sa kanilang concrete pan dahil yung order po nila na hito ay undersize na po. Talagang maitibay na. Ayan, ipapakita ko po sa inyo. Ayan, kung nakikita nyo yung mga isda, talagang active po sila kahit malayo yung biyahe po natin. Ayan. Kaya sa mga gusto pong umorder dyan, PM lang po kayo sa aking Facebook o sa number ko na andito sa screen para makapag-usap po tayo. At saka open po kami sa tutorial, sa visit, sa installation ng mga oxygen, mga system, RAS, bioplug. Open po tayo dyan kahit saang lugar. Basta PM lang po kayo sa akin mga bossing. So salamat mga bossing, salamat po sa panood ng video na ito.